Yan kasi sir eh. Tanggap ng ayuda na purpose. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po ang iyong tagapaglingkod, John Bert Buto. Sa ating nangungunang balita, dalawang katao ang nag-away-away dahil lang sa 4-piece. Sa kumpletong detalye, aalamin natin yan mula kay Tiburcio. Tiburcio! Sukpa! Gago! Pasok! Bago tayo mag-report, trivia muna tayo. Alam nyo ba ang halamang hagunoy ay maraming gamit? Pwede sa puwet, pwede sa sugat, kaya maghagunoy na. Ngayon, andito tayo sa barangay Walang Katahimikan at maaari nating makausap ang dalawang lalaking nag-aaway ng dahil sa 4-piece. Wala ka talagang hiya, buhanga ka. Ay, sir! Ano nangyari dito, sir? Ito kasing taong to sir eh. Bakit? Tumanggag ng purpose. Samantala yung bahay niya malaki at yung mga kapatid niya may trabaho. Samantalang ako, yan lang, burong-barong lang yung aking tinitirhan. Hindi. Putangin na talaga ito. Gusto ka magrereklamo, doon ka magreklamo sa barangay. Mas mabuti pa, patyunti ka! Teka lang muna, sir! Patyunti ka! Teka lang muna, sir! Patyunti ka, Jod! Patyunti Teka lang muna, sir! Patyunti ka! Pag-usapan nyo muna! Sir! Pag-usapan nyo muna! Na yung mic ko nasira. Ano ba talaga yung punot dulo ng away ninyo? Paano masabi? Tumanggap ng pera sa purpose. Yan, yung malinaw, hindi yung nagpapatayan kayo. Hindi sir, kasi matigas ng ulo niya sir. Di, sa'yo kasi. Ano yun kita ha? Para sasabtin kita. Sige. Ganito kasi yan. Kapag ikaw, malaki na yung bahay mo, dapat hindi ka na tumanggap ng pera sa purpose kasi yung mga mahirap kagaya ko, titignan mo yan ang bahay ko, ang liit lang. Samantalang ikaw, yung mga kapatid mo, yung mga gulang mo, may trabaho pa. Ako, anong trabaho ko? Nasa dagat lang ako, nangingisda. Kung gusto ka, sa barangay lang ka magpaliwanag kay ako dire, naglisod mo sa ko. Lisod ka. Naglisod ako. Paano ka maghihirapin yung mga kapatid mo nga may trabaho? Huwag mo akong anuhin. Putang ina ka talaga. Teka lang muna, sir. Huwag nyo idaan sa init ng ulo at idaan sa patayan kasi may malinaw na pag-usapan dyan sa mga problema nyo. Huwag kayong magpatayan. Abay, Tiburcio, ano ba talaga ang totoong nangyari? Yung isang tao ba'y may natanggap o wala? Wala kasi ako natanggap sir. Samantalang siya meron. Samantalang yung aking bahay, maliit lang sa kanya, malaki. At yung kanyang mga kapatid at saka magulang, may trabaho. Ako, nandito lang ako sa dagat, nangingisda lang ako. Huwag ka nang magalit sa akin. Wala naman akong kasalanan sa'yo eh. Dapat, doon ka sa barangay magpaliwanag. Doon ka na magrereklamo. Kasi wala naman akong kasalanan sa'yo. Yan talaga ang punot dulo ng away ninyo. Oo sir. Samantalang ikaw, tanggap ka ng tanggap sa ayuda sa purpose at samantalang siya ay wala talaga. Maaari bang kumalma lang muna kayo at pag-usapan na lang natin yan sa barangay. At mga kaibigan, yan po ang hatid sa ating balita mula kay Tiburcio. Maraming salamat sa inyong pakikinig dito lang sa Haskang Liwata. And guys, don't forget to like, share, comments, and subscribe. Thank you so much and God bless us all.